Hello. Ngayon, naglalakad ako sa snow. Ano ngayon eh? Snowstorm. Kaya makapal yung mga snow ngayon. Ayan. Tulad niyan, nakikita niyo. Sabihin pa ako. Ayan. Puro snow yan. Anyway, ayan. Nag-i-snow. Malakas yung snow ngayon. Snowstorm daw ngayon eh, hanggang midnight. Anyway, ito ang nangyayari sa ngayon. Which na normal lang to. Wala pa yung malakas na snow talaga. Kaya, ayun.